Jer. Ba't ang ganyan? Pinipil niya na kung ano yung ano niya pag asawa ng pinsan mo, manugang. Ay, sundan mo yung sasabihin ko. Yo, what's up? Mag-aantay ako. Kumusta ka ra? Bakit ulit mo? Ayan, good morning. Ang ganda dito sa kalsada na to. Lalo na pagtapos na. May mga guhit-guhit na oh. May ilaw na. At yung gagawin natin ngayon ay magpipintura sa taas. Taas nila Gwen. Ganda. Nandito na sila. At asais na ngayon 8 ano 7, 8 araw ng Biyernes ata ngayon yun sa 8 sasakay na si Mrs. papuntang Maynila. Hindi ko alam kung makapasok tayo o doon lang tayo sa bahay babantay sa linggo yung 8 Amoy! Bagat ko, amo! Busy. Nakakadaan ba? Ha? Buka. Dulo? Yung dulo? Diyan lang? Dito lang? Oo. Dapat panahon. Para pagpaglaba ka. Yo, what's up? Oh. Tay. Ha? Long time new look. Ang magandang sabihin mo sa kanya, di, sunod ka sa akin, sunod ka. Ay, sundan mo yung sasabihin ko. Yo, what's up? Mag-aantay ako. Kumusta ka raw? Ay, laging okay. Ay, okay. Be happy lang talaga always. Gusto mo rin siya. Hi, John. Kumusta ka na? Namimiss kita palagi. Ay, ganun. Tamang... Di, sabihin mo. Lutuin mo na. Ako. Mag-aantay ako. Tinola. Sa tamang panahon. Tinula. Para Tayo ngayon. Oh, makapaglaba Joey. sa inyo. Puro muna karni. Puro mo na karne. Langaw talaga. Di pa naman yung ugasan. Oo. Mamaya. Sabihin mo na. Ano sasabihin? Mag-aantay nga siya sa tamang panahon daw. Ano? Araw na, may sabihin daw si, ano si... Ano yan? Ano sabihin mo? Dahil ang tulo. Sabihin mo na kasi. Lutuin mo tayo. Ha? Oh, single ka din. Single lang. Oh, bimbim. Single pero, ready. Ayan mga pare, mag-ito tayo dun sa taas. Pintura taas, ito. Ay, wala pa itong bawas to. Pintura tayo sa taas. Kwarto. Kaya mamaya sa balik. Talaga sa tala. Silo talaga. Babaero. Baero ka palalo. Babaero ka. Salawahan ka talaga. May plans ka na mga kadyo. Ano mo? Dito na ako magpipintura sa taas. Kwarto. Yan po. At sila ay nasa baba. At ayun, maraming salamat po sa panonood nyo sa aking vlog. At ngayon, ay maraming salamat sa mga viewers na di nag-skip ng patalastas. At yan, kailangan na mag-ipon kasi December na. Ayan. At medyo mahina yung
ano natin ngayong December kasi ilang araw tayong hindi nakapag-vlog at na-busy tayo dun sa ano, pagtitinda. Okay lang yun. Ayan.
Ang tayo dito sa kwentuhan ay pininis ko muna ng brush kasi di naabot ng roller brush. Kami na naman ako na i-brush siya. May kulay na dyan. At papatungan pa to. Huwag tuyo na. Bali, papaikutan muna natin ito bago magpapatong. Ganda na ng bahay.
tuloy yung ano, yung balak. Ito. Mabilis na nasaktan ako sa mga alaala. Yakin ng ganda. Unbreak time. Yun. Tilo, sir. Sir. Ayan. Tilo. Ayan si Babaero kasi yan. Madam Manager. Kili-kili ko ako. Break time, matagpipin na tayo. Ningin ito lang Facebook. Chinola? Ayaw man ibigay mo. Chinola, ni Lolo, ni Lola. Wala. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We ride. Ayan po, back to work ulit. Tapos yung break time. Andito na pintura na natin, pipinisin na lang. Ayan. Dito, meron na. Dito na lang sa ano, harap. Kabilang side. Oh, ganda na. Kunting linis lang dito sa ano, walis. Pwede na magpintura. Pinagyan natin ng sapin para di mapatagan yung mga sahig nila. Ganda. Ito yan. Tapos na rin dito. Kabilang side yan yan. Dito naman tayo sa ano, kabila. Sunod dito. Tapos papatungan natin yan para mas lalong pumuti pa ng gusto. Test coating pa lang po yan. Test coating. ko lang gusto mo na. Medyo GoPro mo silver yari yan.
lang. At dudubit na lang natin ito. Ulitin. Malawak ang baras. Diretso. Kasi stayin doon. Matatay.
Ayan po, mga kumpare natin. At napinturahan ko na. Mali, papatungan na lang. Retouch. Patong. Paikot oh. Okay na. Papatungan ko lang. Ang oras natin ay 1:45. Napakainit oh. Kumikinang-kinang yung tubig dyan sa lake. Kaya ang kagandahan dito, pag dito na sila nakatira, yung pagkagising mo sa umaga, kasi ito kwarto, dito yung kwarto. Paglabas mo dyan, timpla ka ng kape. Upo ka muna dito. Tanda yung natatanaw mo yung ano, kabukiran, tapos yung tubig dyan sa lake. At dun banda sa amin, dun banda sa kabila. Yung balatan, tanaw mo yung balatan, bukid ng balatan. Ganda. Kaya si Gwen, namin natin mga cabinet sa Wow! Ayan. Tingnan nyo na lang sa vlog ni Kuya Gatcho itong ginawa niya. Ritas na lang, ritas. Patong. Patong na tayo. Yo. Ako lang. Ayaw ko lumapit ka rin ako. Bakit? Ang bakit ko. Ano? Bakit? Tingnan mo kuya, naiiba sa lahat. Sa Yeah. pintura. Yung pintura mo? Gudol. Ako din sa wow! Wala no? May kulay na. Wala. Kulay na ako akin. Ulitin ko lang. Patong. Wala raw kayo kuya. Bakit? Nagagawa ng bahay, nagpipintura pa. Blapper pa. Blacker pa. All around pa lang. The best. Palatandaan ko talaga ito kung jampang. Ay, ulit yung pala yan. Bakit? Anong ginawa ko yan? Yung roller? Yung roller? Dapat brush lang dito. Roller. Bakit inulit mo? Akala ko kasi kuya, ano siya, katulad ng ganyan. Yung matagal na tayo. Tayo. Kaya tag-ulit-ulit ko. Kasi sabi nila, pag-ulit daw kayo. Kaya ito yung nangyari. Sorry. Madami gusto ko. Sorry, bahay mo yan. Ay, sorry. Bakit ko pala. Sorry na kuya. Wow! Ang ganda na! Wala mo ba? What's that? Libig. Dinig dito. Libig mo. Wag mo lang sabi ko yan ang itlabas. Ay, hindi. Maganda kuya. I'm excited na. Meron na dito. Malapit na. Baka next week. Pwede na dito. Kaya nagsimula ng kabila eh. May barracks na eh. Ibig sabihin, Simula na yun. baka yung linggo na yan ang lahat. Hindi na yung oh. Mag-absent mo na kuya ako sa na? Ano yung working kuya? Sa linggo, sa kanyang asawa, baka na mga linggo. Yung mga dadalhin nila, ano yun? Madami-dadali mo kuya. Gamit lang na, balik. Madamit naman. Tapos, niluluto siguro ng pasalog mo sa kapatid mo. Depende kung ano gagawin. Matatagalan siya sa mga. Sikap lang mo. Tapos, balik ulit. Mga 3 days ko. Talaga. Ready ko. Mas maganda. Ready ko. Tingnan mo na. Napakaganda ng pagkakita.
Galing kong pintura, no? Yeah. Picture yan. Oh. Ano? Luma. Luma ka mga hali. Ito rin habi naman. Pagkabis lang mo na ako kung bumaba. Tapos ano, gabi-gabi pa sa Diyos. Eh, hindi na yun. Sa bumunyagan naman nga rin ng tatay. Bakit? Kaya nito, Ano, lasing sila. Sa labuti. 1 liter. Yung sabloy. Sabloy si tatay sa pampasan. Pag sirang ko, sabi na doon yun, meron bakal ko pa. Hindi ko naubos. Ang bakal ko. Ako na tanta. Nalagot ang nagubuti. Yung dali nila nakapos po sa Diyos. Relax na ako. Ang pilit. Tulog-tulay. Nak mo na ulit. Pero, hindi lang ito. Formal. Hindi, manda. Tagay ganda ya. Maligay ko na. Isay. Tatay, ako na tayo. Uy, makatulog-tulog. Nagkaon. Oo. Diyan mo siya kung magano'n. Ito, bago. Wala. Hindi mo na. Paglag. Tulog. Log. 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 Sumakabay na. Bukas mo na yun. Bumili pagkawal dyan. Nakikita ko tulog kayo. Try ko din. Wow. Hindi, napipin. Kaya. Oo. Ito po yung sabi. Lagot daw. Ayun naman. Itong tapat. Ano? Mga bukol. Kuya Tilo. Ingat din sa Nika. Sa TikTok ko yung madami yung ano, ang balang ko dyan daw, parang para sa yung ano, yung carpet. Maganda yung gray. Kaso mahal lang kasi. Bang okay na yung premier. Ano yung hindi no, kasi Kuya Jayson. Okay? Naman na mag-60. Dagdag pintura. Si Tilo. Nanonood ng premiere ko. Naka-premiere po kasi ko eh. Nanonood si Tilo.
Yung isa. Nanonood si Tino ng ating vlog. Basahin mo pag nag-comment ha, para ma-replyan natin. Naka-premier tayo pag nagpipintura. Huwag mo patatagalin mo na ba? Ano mo? Kasi mag-isa ka lang naman. Pagkakaligo mo, maglaba ka na, susutin mo. Ulo na kayo. Ha? Ang laban. Para di ka na iipo lang ng labaan. Napangga to. Wala po ito. Okay. Ano ba naka-premier po ako? Naka-premier. Richard Aranyas, hello po. Leonardo Malinaw, hello po. Shoutout po sa inyo lahat. Philip, Edgardo Gaspi, shoutout po sa inyo. Gabriel, Isado, shoutout po. At ayun po, tapos na akong magpintura at binaba ko na yung balde. At parang uulan. At maya maya ay uuwi na po ako. Ay, kasi Gwen sa Paris. Pinifil niya na kung ano yung ano niya pag dito na nakatira. Ang ganda talaga. Kung tanawin mo parang huwag ka lang tumingin sa baba. Diretso mo lang tingin mo, no? Ganda eh. Pag dito, ay! Oh. Diretso mo lang. Ganda eh. Ganda kuya. Ganda ng view. Kita mo yung bukid. Kita mo sa amin. Doon sa amin banda. Doon sa may umuusok na yun. Tapos pag may ilaw pa dito kuya, makikita niyo. Kita yan. Ganda. Kasi ito, kita yan dito. Pag Tanaw gabi ko yan. nakikita niyo. Pag gabi, kita yan dito. Kasi gabi eh. Butangan ko saan. Napasadyaan ko sa lalawan kong nangdo. Ano po yung napinturahan ko? Pinatungan ko na. Ada si Tilo. At may gumagawa na naman dun sa bahay nila Tilo. Sino gumagawa dyan? Mga parang Pinsan mo? Binabayaran? asawa. Asawa nino? Wala. Asawa ng pinsan mo? Manugang. Di pa pala kayo dyan natulog kagabi? Doon pa sila? Sabay ikaw dito naman natutulog, no? Dito po si Tilo natutulog kasama ni tatay. Wala na ulog. No, kakigay na kuya. Nakikitalaga ka? Nagkaano, Nagkurad-kutad. Oo kuya. Kumagkabog-kabog daw yun po siya, nagulat siya. At nakasi low ka sa tubak ba? Hindi ko lang ngiriman sa loob. Kuya! Ano ang ganda? Ulan na? Ulan na talaga. Ay, nabutan pa tayo ng ulan. Pumatak na. Nakamotor ka kuya? Ay, Yan, kanina yun kuya. alin? Kuhan ko, sa trabador siguro. Ang ganda na kuya. May mga lights. Oh, Christmas light dyan, oh. Ganda. Tapos dito pa meron pa, oh.
Gender. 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 Pakit ka daw, pakit, sabi niya, no? Ayan na, pumatak na talaga. Ayaw pa akong pauwiin, may pupuntahan pa ako. Mamaya, ingat man yan po. At ayun po, maraming salamat po sa mga sponsors, mga viewers, sa mga nilisip ng Taas. At ayan, patapos na tayo sa ating ginawa ngayong araw. Araw ng Biyernes yan, no? Ang araw ng Biyernes. Tapos na tayo. At si Tatay Kalusi andito na. Galing sila dun sa kabila, kila Chinchin. Ano ba gatso? Dumiretso na? Sinabot talaga ako ng ulan. At ayan po, ang hindi na ng vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo lahat dyan. Saan mo yun naroon? Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFW, ingat po kayo palagi sa trabaho nyo. Kung anumang klase ng trabaho nyo dyan. Maraming salamat sa pagsubaybay ng bawat vlog namin ng Team Bahay. Yun. Medyo okay na yung tutong ng mukha ko. Ang lakas ng ulan. At ayan, bye-bye!